Hello guys, welcome to my YouTube channel. Yan guys, 1841 na naman guys. Palyado. At saka ano guys, hard starting siya. Bakit ako? Guys, check ko yung bomba guys. Kasi palyado siya. Tsaka hard starting, hirap anda rin. Check ko yung ano niya guys, bomba ng diesel. Palyado siya. Saka ano, hirap anda rin. Yan, kung nagtanggal kayo ng takip ng bomba, pag matigas, pukpukin nyo yung tornilyo. Guys, tanggal ko na yung takip. Saan ka ba? Yan. Umiikot na. Yan, ganyan lang guys. Yan guys yung takip po. Kinain. Ayan o. Oh. Kaya hirap na naman siyang paanda rin guys. Yan guys. Dahilan din na walang power minsan tong truck pag sira yung bomba. Yan guys, so yung bomba. Likod camera natin eh. Wala guys, ikaw lang nagka-camera kasi. Yung play. Ayos lang yung play.
Yun guys, oh. Malalim na. Palitan ko. Ito naman yung pamalit ko guys. Guys, niigpitan ko na. Guys, pang nakabit na guys, yung takip, kumbay nyo lang dito sa fill pump nya. Waiting for your love. Baba muna ako guys, nahirapan ako magbombay. Try start, come on, right. Start. Guys, bumban ko hanggang i-start niya. Guys, nawala yung palya ko. Tingnan niya yung andar. Kanina, pumapalagyan yung makina.
guys, pumapalagi yung makina kasi problema itong bomba niya. Sa takip lang guys to, sa takip ng bomba niya. Kaya nung pinatak ko guys, ayan, tingnan guys, wala nang palyado. Kaya ito yung ano guys, pinakasira niya. Pag ano guys, di ako nagbababa, sinusunod ko lang. Kaya pag ganun din guys, palyado, check nyo muna itong bomba. Pag ganitong may tama na, may kain sa gilid, walang play yung rotor niya ng bomba, palitan nyo lang itong ano guys, takip. Okay guys, salamat, good morning, thank you.